guys, good afternoon. So actually 3 PM na ng hapon and naisipan kong ngayon ko na lang i-film itong aking kasi sabi ko sa inyo, nakabili kami ng freezer, bagong freezer na para sa ating munting negosyo. And 'di ba nung last upload ko is hinol ko sa inyo yung mga supplies namin na ginamit kasi ginamit na namin yung mga supplies para sa gagamit sa mga maglulumpia doon. So ngayon naman gusto kong ipakita sa inyo yung aming freezer, syempre, dahil ito talaga talagang matagal na ito na gusto naming bumili ng freezer, pero hindi namin in-expect agad-agad. Talagang parang na-push kami ng kapalaran talaga para mag-ano na nitong freezer. May ngayong i-continue ko lang. Tatapusin ko lang muna yung winashing ko na nilaban ko ng mga damit. Lights lang. Na lang yan pala, mga basahan. So tatapusin ko lang. Ayan guys, tapos na akong nag-drain lang ako. So anyway, ayan. So excited ako ipakita ito sa inyo. And actually, kahapon, yung first day talaga namin sa kabilang bahay. So sinabi ko sa inyo nung haul ko na yung maliit namin na freezer, nandun na sa kabila. So, doon na siya kasi yun yung pinaglalagyan namin ng mga mixes at saka yung mga natapos sila na lumpia. Medyo maliit nga lang talaga siya. So, hopefully, maka-upgrade tayo ng medyo mas malaki. Pero, wag muna ngayon. Kasi, yung doon kasi, kinukuha lang namin kada hapon ni Papa. Kinukuha yun, dinadala dito. Kasi nandito yung malaking freezer. So, ngayon, papakita ko sa inyo yung aming freezer. Ito yung aming freezer. Madumi na siya. Kabago-bago ang dumi-dumi na. Pero ayan, hindi pa natanggal, hindi tinanggal ni Papa yung dito sa yung styrofoam. Ayan, pero nagba-blurred siya, no? Wait lang. Ayan. So, ito yung 12 inches. Ito ay tour sa ating freezer, 'di ba? So, 12 inches ito, guys. And then, Sanden ang brand. Kasi, nag-search ako, maganda daw yung Sanden na brand. Kasi, energy saver daw talaga siya. No? Lahat ng mga freezer. So, ngayon, itong Sanden na brand is, I think, from Thailand na brand ito. And, ayan, maganda siya. Pero, itong freezer na to, guys, is inverter. Ayan, inverter ito. Actually, ito lang. Mag-chika muna ako sa inyo. So, yung Sanden kasi na brand, yung mga freezer nila talaga is energy saver talaga siya. Pero, maliliit yung nandoon. Maliliit siya talaga, parang hindi siya ideal sa amin, tsaka hindi siya fit sa gusto namin. So, merong malaki sila, ito, 12 inches, inverter na siya. So, etong ref na to, na madumi, kasi sobrang dumi yan talaga, guys, at saka walang laman yan, kasi ito talagang, nagagamit din to para sa aming longganisa, ang mga longganisa, lumpia, kasi hindi magkasya doon sa freezer namin na maliit dati. So ngayon, dahil ngayon lang ako time talaga, kaya nakapag-vlog ako. So itong Sanden na brand, guys, ang natira sa kanya is yung 12 inches, saka mas mura itong Sanden na brand, and inverter na siya. So, yung inverter kasi maganda talaga siya kasi sobrang kuliit lang ng kuryente na nakukuha niya. And especially, pag mas malaki yung freezer, mas malaki yung bill mo sa kuryente talaga yung matatagdag. So, naisipan namin na why not inverter na lang yung kunin. Para nag-invest kami sa inverter. Kasi mas better talaga siya kasi na-experience na namin dito sa aming LG na ref. So, talagang matipid siya. And, ayun. So, let's start the tour. So, ayan siya. So, talaga actual ito, guys. Hindi ko to siya nilinis para ipakita sa inyo. Ito ay actual. So, yan yung mga, niya. Yung mga, Tapos, dito, guys, ito yung, tawag dito. Yung sa, option na, anong gusto mong, temperature. Ayan, so full yung freezer namin. Pwedeng fridge, yung hindi masyadong tapos yung freezer full. Yung super talaga, sobrang grabe na yan kasi super na siya.
super na siya. So, pag siguro, pag masyadong puno na talaga yung freezer natin, so kailangan super na siya para madigas talaga, talagang mag-frozen talaga yung mga nasa loob. So, yan. So, yan yung ating mga, so, nandito yung kanyang drain. Pag gusto siyang mag-drain, maglinis ka, ayan. So, ayan siya. So, buksan na natin. Chan-chararan! Open sesame. Pack! Ayan. So, eto yung laman niya. Actually, parang naliliitan na ako. And, eto siya. Eto yung mga lumpia na kinuha namin, na nagawa kahapon. Kasi, whole day talaga ako. Naging whole day ako dun sa kabila. Yung sa kung saan ginagawa yung mga production production talaga ng lumpia. So, kasi tinuruan ko pa sila kung paano mag-wrap. Medyo yung simula talaga nahirapan ako kasi talagang medyo may 5-6 talaga. May mataas, may maliit, ganyan. So, medyo pero nung tumagal na nung ilang na layer na yung nagawa na, nag-improve naman siya in fairness. So, nandito yung mga lumpia. Ito yung lumpia pork, chicken, nandito yung lompianisa. Actually, mamaya, may kukunin pa ulit doon na stocks kasi yung gumawa pa rin sila ng mga lumpia ngayon. Pero hindi na ako pumunta guys kasi nandun yung aking pamangkin na siya yung aking taga-sticker, taga-seal, count ng kung ilang na yung nagawa nila, ganyan. So, ayan. Ito yung 12 pieces. Ito naman yung mga 5 pieces. So, yung mga 5 pieces is, ito yung mga ganito. Medyo pricey ito compared. Mas makaka-save sila sa mga 12 pieces. Pero pag ganito yung, pero actually, ang daming bumibili nito mga maliliit. Kasi, feeling nila mas mura. Kaya yan yung binibili nila. Itong ganito guys, 20 pesos lang yan. Ito, 18 pesos yung pork. Itong chicken both. Ito yung lompianisa namin. Yan. Hindi ako nagpo-promote guys. Kasi mahirap kasi kasi di ba malalayo kayo, ganyan. So yan. Tapos ito yung aming mga longganisa. Actually, konti lang. Si Papa lang kasi yung naglolongganisa kaya hindi ganun kadami yung nagagawa namin everyday. Ito naman for delivery ito. So sa isang araw, yun lang din yung nagagawa. Kasi yung delivery ngayon, yung delivery ngayon pa lahat sa longganisa 80 packs. Yeah, 80 packs lahat. So, yan pa lang yung nagawa niya. Ayan. Tapos, ito yung large, ganyan. Tapos, meron siyang dito. Ito naman na siya. Namumove siya, no? Tapos, bongga yung kanilang basket. Kasi, para siyang matibay. At saka, maganda yung pagkaano niya, diba? So, yan. So, ayan. Medyo madumi dito. Yan, chicken longganisa, yan lang yung natira natin na chicken longganisa. Konti lang talaga. Kaya hindi makakapag-stock kasi si Papa nga lang yung longganisa. So, yan yung pagtuto natin ng pansin sa susunod ng mga buwan kung ano yung kalalabasan nito kasi ito meron tayong taga-lumpia. So, hopefully soon meron tayong makakatulong may mga katulong na kay Papa para sa longganisa. Ito naman yung mga chorizo. So, ayan, ito yung mga chorizo, Hilamos brand. So, yan. So, yan lang naman yung ating, laman sa ating freezer. And, nakikita nyo, nag-ice sa gilid. Ayan. So, ito naman, itong lompianisa actually sold out na yan. Mayroon ng may-ari niyan. Pero pinaka-bestseller talaga namin itong lumpia na pork, pero pinakamasarap yung lompianisa. So, yun yung pinaka the best. Yun talaga yung gustong-gusto ng mga pinsan ko, ganyan. So, yun lang yung laman ng ating freezer. Yun lang naman yung ko sa inyo guys. Actually, I'm so happy and kinakabahan din ako na syempre, medyo marami-rami yung papasuldoan natin. Kasi dati dalawa lang yun eh. So talagang, todo kami tipid at saka talagang monitor yung mga kapirahan kasi syempre, 'di ba?
baka maano tayo, babulilyaso yung ating negosyo. So, yun. And then, leave comment down below guys kung mayroon kayong mga tips and ideas, diba, when it comes handling sa, sa business. Kasi alam ko na marami talagang nagninegosyo dito na bonggang-bongga na yung mga business. And gusto ko rin malaman yung mga ideas nyo and tips kung paano nyo hinahandle yung money ninyo. Kasi iba-iba kasi tayo ng mga strategies, diba? So, baka sakaling makakuha rin ako ng mga ideas and tips sa inyo, diba? Yung mga easier way, diba? Bongga. So anyway, hindi ko pinapakita yung bahay kasi nagkalat sila kasi nga whole day ko kahapon wala dito sa bahay talaga. And ngayon naglaba ako anong oras na alas 4 na, mag-alas 4 na. Ngayon pala ako tapos maglaba. Actually, hindi pa tapos kasi isasampay ko pa yung mga basahan. yung mga basahan ng mga paa. So, ayan. Pero in fairness naman, natapos na. And then, yun, maglilinis na ako ng bahay. And I'm happy na nakapag-vlog na ako. Actually, meron pa akong i-vlog yun sa seal spray. Actually, at tagal na nito. And hopefully, i-share ko sa inyo kasi maganda siya. And, yun. Sana this week, ma-okay na yung pag-vlog natin. May time na tayo mag-vlog, diba? So, ayun guys. I hope you guys enjoy. And, yun. I'm so happy. Masaya yung puso ko ngayon. And thank you, Lord, talaga sa sa lahat ng blessings na dumating. And pag-iingatan namin ito talaga. May mga challenges naman. And, I know, kakayanin naman namin yung mga problemang darating at saka yung mga dumating na talagang nalagpasan natin, diba, sa business negosyo. So, I hope na-inspire kayo. I hope na-inspire ko kasi marami siya yung nagtatanong, gusto ko makita yung mga sa negosyo ninyo, ganyan. So, na mag-update ka. So, ayan na, diba? Na-share ko na sa inyo. So, ayun. See you in my next video, guys. Bye! Saka pala guys, nakalimutan ko, meron pala siyang ilaw dito. May pailaw siya. And yun yung isa sa gusto ko, yung ilaw niya. Kasi sa gabi, kasi yung freezer namin, yung normal na freezer talaga, I think wala naman talagang ilaw. Ito gusto ko siya kasi talagang maliwanag siya. Makikita mo talaga sa gabi yung mga stocks, ganyan. So, gusto ko yung mga pailaw na effect na ito. So, yan lang. Yan yung nakalimutan ko sa ating tour, sa ating freezer. Diba? Hilamos freezer. So, ayan. Yun lang.